Silipin mo doon yung kapatid mo si Ben. Yan? Ano pa? Hanggang tuhod. Bakit ano sa pagkaganda mo? Yung bibili niya. Nakayayok. Ay, batasan pa ulit na yan! Parang ka magbihis. Papasyal? Papasyal ko sa Marina. Tama ka ba, Balong? Hindi si Mark. Reaching to the soul, and the soul Hindi naman pala tama. You love listening to your favorite artists. O, kalalo lobo. Ako ang lobo pa. Lobo ha. Lobo yan ha. Ito mismo. Ano ulit? Bibigay ko dito. Dito talaga makakabot. Bentar, tinggal kata pulang. Kaya ito sa lahat. Dalawa to. Apa?
Ako si Diretso. Sa Palace. David. Ay, November.